No? Grabe yung karipas ng gagambahan. Oh, mali pala yung nakawakan natin. Let's go, quick. Bigla akong tika naman. So ito na siya. Dati ang nipis na ito. Ewan ko makapagpakita ako ng picture sa inyo. Ngayon ganyan na siya. So goal ko to 5 piso. Tapos nangitlog na siya, no? Pero hindi ko pa na-check yung itlog niya kung fertile ba yung itlog niya na yun o hindi. Kasi parang tuyot, no? Kung bakit siya nakasurvive mga aji, yun yung ginawa niya. Kinain niya yung itlog niya, no? Tapos, ang gagagawa ko kasi pinapakain ko siya ng gagamba. So, ewan ko mga aji, para kasing ina-experimentuhan ko, no? Na parang makaitlog siya ng iba yung kulay. Siguro baka mapasa yung genes. Or pagpunta ko mamaya dun sa lugar namin, so sa bilang bahay. So, try kong kumuha ng lalaking gagamba. Tapos papakain ko sa kanya. Yung native sa atin. Ma-induce yung babaeng gagamba. So, try natin mga aji, baka ganun. So, ito papakain ko to mga aji. Kasi ang goal ko dito mag 5 piso siya. Tapos kuha din tayo ng mga insekto. Mamaya doon kuha tayo ng mga tutubi. So, tayo natin. No. Grabe yung karipas ng gagambahan. Oh, mali pala yung nakawakan natin. So, tigpansinin nyo paano mag-ano yung gagambang Japan, no? So, tapos na. So parang dinadakma niya na, no? Yung aggressiveness ng gagambang Japan, iba talaga. Kaya sinabi ko parang tarantula sila kasi tinatalon nila yung gagamba. So, pinipiyas na naman yung luok, yung normal na gagamba, no? So, kukunan ko to ng malalaking tutubi mamaya sa bukid. So, ang goal natin dyan, no? 5 piso yung goal natin dito. Okay. Yung